Kumusta mga Uragon? Itong video na to ay share ko lang sa inyo na yung paglalaba ay hindi lang siya gawain ng babae. Ito ay pwede rin gawain ng lalaki lalo sa mag-asawa. Huwag natin iasa sa ating mga asawang babae ang paglalaba. Mahirap siya. Kung meron tayong time, tulungan natin sila dahil magpapakita ito ng pagmamahal natin sa kanila. Kaya huwag kang mahiya, maglaba ka na para maipakita mo ang pagmamahal mo sa kanya. You know? Nice! Kaya ako, sobrang pasasalamat ko sa lola ko kasi kung hindi dahil sa lola ko na tinuruan niya ako maglaba nung bata pa ako, hindi ko matututunan ito at hindi ako, magiging responsableng tao na kahit sarili kong damit hindi ko kayang labhan. So, I love you, Lola, and I miss you, Lola. Makikita rin tayo soon. Actually, mga Uragon, yung paglalaba, hindi lang yung para sa mag-asawa. Pwede rin to sa mga kabataan na gustong matuto sa buhay. Kasi alam nyo ba, na yung paglalaba ay hindi lang sa basta paglilinis o pagbabasa ng damit. Habang ikaw ay naglalaba, tinuturuan ka niya maging pasensyoso, maging perfectionist dahil gusto mong maging malinis at damit. At syempre, gusto mong maabot kung ano yung goal mo, yung matapos mo yung paglalaba. At ang ending mo doon, yung pag naisampay mo na siya at makikita mo na siya na, wow, nalinis ko itong mga damit na ito sa kabilaan ng pagod, makikita mo agad yung result. So, sana sa mga kabataan dyan, matuto kayo maglaba ng sarili ninyong damit at huwag iasa sa inyong mga magulang. Simpleng gawain, mga Uragon, pero malaki yung impact sa inyong pamilya, sa inyong magulang. Kasi sila na yung maghapong kumakayod, sila na yung maghapong naghahanap buhay para sa ating pagkain, sa ating tuition fee, sa ating pamasahe, sa ating baon, etc. Pero yung simulan lang nating labahan yung sarili ng nating damit, malaking bagay yun sa kanila at magpapakita yon kung gaano natin sila kamahal. So, mga Uragon, mga kabataan, simulan nyo ng labahan ng inyong mga damit. Malaking bagay yun para sa pag-unlad ninyo bilang kabataan at bilang tao. So, huwag kayong mahihiya na may nakakita sa inyo naglalaba kayo kasi isang paraan yun na ipakita sa inyo na kayo ay responsible person. Laba, laba, laba. Siyempre, kung pahuli, lagyan natin na dami. Tapos na, ito na yung last part.
recycle kasi we need to care for our mother nature and we need to conserve water. So, hindi pinaglabahan ay dapat hindi itapon. Pwede itong ipang-lis.